Hey guys! Welcome back sa aking channel. So for this video guys, ipakita ko sa inyo guys kung gaano karami yung star apple or kaimito dito sa farm namin, no? Dito sa dragon fruit farm kasi nagbubulak na siya, tapos nagpo-form na siya ng fruit yung star apple dito sa amin. So ipakita ko sa inyo or itutur ko kayo kung gaano karami, no? Kasi dito ako nanguha nung una nung nahinog na. At saka guys, alam nyo ba na pag ito ay nahinog, ito ay tapol. Ano po yung tapol is yung ano ibig sabihin ng tapol is yung tapol ang tawag po sa amin yung tapol, yung violet po yung bunga niya. Ayan, no? Dahil merong violet na kamote, ganyan. So meron din ditong tapol na kaimito or star apple. Ipakita ko sa inyo guys. Ayan. So soon is mag-harvest tayo dito or magkakain tayo dito, magmukbang tayo dito. Ang sarap nito lagyan ng kondensada, tapos yan nimi-mix mo, kinukuha mo yung laman ng star apple or yung kaimito. Ayan guys, ipakita ko na sa inyo, no. Yan, nandito na tayo. Ito na yung puno niya. Ayan, so ang laki niyang puno, no. Ayan, no. Mga puno or yung mga bunga niya, ayan, ang daming bunga, oh. Kitang-kita nyo guys na malaki po talaga tong puno na to. Oh, dito, meron pa ditong nasa paanan ng lupa. Meron sa paanan ng lupa, no? Wow, ang dami. So, easy lang pag mag-harvest tayo kasi nandito lang sa makuha mo lang or ma-harvest mo lang pag tumayo ka. Ayan, oh. Ayan, oh, ang dami, oh. Oh, tapos nakaupo ka lang. Nakaupo ka lang, guys. Ayan, oh. Ang dami. Talagang easy to harvest lang talaga. Pwede lang magpungko or di ka magbarog or hindi ka aakyat. Nandyan lang po. You know, so yung dangaw lang ng lupa, isa, dalawa, tatlo lang, tapos makaharvest ka na. Ayan, oh. Yan, so yung mga 3 years old na bata makaharvest dito kasi yan, oh. Ang doon lang makaputra kayo. Ayan. Yan po yung kaimito namin dito. So, ito po ay tapol. And also, punta tayo doon. Ang dami pa ron, no? So, season na po talaga sa pagbubunga ng mga star apple or kaimito. So, dito naman, meron din dito. Yan. So, hilaw pa po yan. So, maybe mga next month. Next month. So, ngayon is February. So, mga March siguro, pwede na ito ma-harvest. Ayan, guys. Ang dami nito. So, dito tayo, doon, sa itaas. Yan, ang dami, oh. Yan. Yan, nandun pa sa, may banda, oh. Saka dito, mayroon din dito. So, puntahan natin doon, oh. Kasi dito, easy to harvest lang talaga pag, dito lang, oh. Yan, maabot mo lang. Yan. Yan po yung star apple dito sa dragon fruit farm. Ang dami. So, nung una, umakyat kami dito, hinog na po yun. So, karamihan, hindi namin lahat na harvest kasi yung iba is merong uod or hindi na namin maatok or hindi na namin kaya kainin yung star apple. So, yung iba is nalalanta na lang, nahulog na lang sa lupa. So, sayang, di ba? So, ang dami pa namang gustong kumain ng star apple. Yan, ang dami talaga, no? Doon, meron din dito. Tsaka dito. So, at mga almost siguro, guys, expected ko mga 500 ata yung bunga. Bunga ng star apple, mga 500 siguro to. Ang dami pa, oh. Nasa paanan lang. Yan, oh. Oh. Wow. Mamamangha ka talaga kasi nasa lupa lang, tapos yung star apple is nandito lang. Oh. Easy to harvest talaga. Abangan natin yan pag mahinog na kasi tayo ang mag-una ng harvest kasi easy lang siya, oh, ganyan lang, oh. Mili ka lang dyan. Yan, nakatayo ka lang. Tingnan nyo.
Nakatayo ka lang. Tapos nandito na yung star apple or yung kaimito. Kasi karamihan sa mga star apple or yung kaimito is napakahabog or napakataas yung bunga nila. So, mahirapan tayo sa pagkuha. Pero dito sa amin, nakatayo ka lang, makaharvest ka na. Tingnan nyo guys. Pwede na ka na mag-harvest. Di ba? Easy lang talaga, no? So, dito tayo guys kasi may pakita ko sa inyo na meron po talaga ditong ang daming bunga dito. Yan o. I-zoom ko sa I-zoom ko. Isisahin ko ha. Ayan. So, dyan meron din diyang bunga. Ayan o. Kitang-kita nyo no. Ang daming bunga niyan. Tapos dito, meron din dito. Yan, mga bunga yan. Hindi masyado makita kasi hanap. Ayan o. Ayan. Yan. Oh, mga kaimito din yan. Tapos dito, meron din dito. Doon sa itaas. Yan o. Yan, mga bunga yan. Tingnan nyo, oh. Dami pa bunga. Yan. So dito ako dadaan. Pag mag-harvest ako, nung una, dito ako dadaan. Dito, tapos punta ako dito. Kasi pwede lang makapatong dito. So punta tayo doon. Easy lang. Yan o. Dito ako dadaan. So ito yung mga machine na hindi pa na ginagamit. Ayan o. Ganyan lang. So abot mo na yung kaimito pag dito ka magnguha o mag-harvest. No? Pero magdubling ingat ka lang kasi baka ma-slide. Ayan. Nandito na tayo sa itaas. Ayan o. So ayan guys. So ito na yun ang sinasabi ko na easy harvest na lang. Kasi nandito na tayo sa tuk-tuk. Ang dami oh. Ang daming bunga. Na. Tingnan nyo. Dito, meron din dito. Ayan oh. So itong type na kaimito or star apple guys is marami siyang uod. Di ko alam kung bakit. Sa sobra sigurong tamis kaya meron siyang uod. Yung hangin talaga guys, napaka windy. Oh. Very wind. Wind. Ayan o, abot na abot mo. Yan, abot na abot mo yung star apple. Yan o. Tsaka din yung lupa. Yan guys, so yan o. Malapit na talaga to. Mahinog. So soon, abangan nyo ang pagbumukbang ko nito at saka pag-harvest ng aming star apple dito sa farm. Ang dami ditong bunga. Ito yan o. Ayan. Ayan o. Ayan. Ang dami. So ngayon, manaog na ta. Basig, mapalid ta. Mapalid ko no guys. Yan po talaga maganda sa bukid. Marami tayong makuha ng mga gulay at saka prutas na ma-harvest natin dito sa bukid, no? So doon tayo sa kabila kasi meron din doon pero same lang na puno. Pero pwede din ka doon mag-harvest kasi nasa ubos pa rin o hindi siya malayo harvestin. Ayan. Yan, oh. Tingnan nyo yan. Easy lang talaga ma-harvest guys. Yan, oh. Mamili ka lang, parang lang ka nag-ukay-ukay. Ha? Tingnan nyo. Ang dami sa. Yan, oh. Daming star apple na pwede mo nating i-harvest. So ngayon, hindi pa tayo makakain kasi puro pa mga hilaw. No? Tingnan nyo. Easy lang talaga, oh. Wow. Mga star apple, guys. Star apple na
Ang laki na niyang puno niya. Mga 20 years na ata tong kahoy na to, sabi ni tatay. So dun tayo ganina, umakyat ako dun. Yan o. Yan, so ayan guys, maraming salamat no sa walang sawang sumuporta kay Deps Mayo and keep safe always po and God bless. Ayan. So naituro ko na kayo sa aming Star Apple or kay Mito dito sa farm. So abangan nyo na lang guys yung pagmumukbang, pag-harvest nito or i-update ko kayo kung ano na yung hinog na ba sila or hindi pa. Ayan guys, oh, maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Deps Mayo and keep safe always po and God bless. Bye bye, yan o, nasa paanan lang. Grabe, sa blessings. Thank you for watching guys. Ayan o. Dami nila guys. Nagamangha talaga no. Kasi karamihan sa mga puno ng Star Apple is napakahabog o napakalayo. Pero sa amin, nasa paanan lang yung mga Star Apple. Oh? Pwede nyo lang abot mo talaga. Ayan guys, so maraming salamat no sa walang sawang sumuporta kay Deps Mayo and keep safe always po and God bless. Bye bye. Thank you for watching.